Hello guys, good evening. At nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ito si Mr. Typhoon. Pakibigay sa inyo pinaka-latest. Ngayon nga ako nito ng Agosto 27 hanggang 29, 2025, Miyerkules hanggang Biyernes. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo magsimula, pasalamatan natin ang ating partners, ang BPI Sustainability. Yung mga interested, i-click lang po ninyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lena Robredo and our Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, hindi na po tayo nag-i-issue na ng special coverage kay 93W na dahil ito ay hindi po nag-develop. Okay? Naging mahinang LPA na lang po siya. Tumawid po ng Luzon at ngayon po nasa West Philippine Sea na po siya at mukhang lalabas na po ng PAR at nanatili po na kulang ng kaulapan yung kanyang center. At mukhang isa po siyang monsoon depression kasi nakikita natin sa satellite analysis na yung lahat ng hangin at mga ulan ay nasa northern at southern periphery ng kanyang sirkulasyon. At ito yung ating latest graph shot kaninang umaga. Nakita nyo yung 93W nasa bisidad ng Nueva Ecija, Tarlac at napakahinang LPA at low chance na maging bagyo. At nakita ninyo ang southwest monsoon dito sa baba niya. Apektado po ang Palawan. May parts ng Mimaropa like Occidental Mindoro, Romblon, Sulu Archipelago, Kanluran, Kabisayaan at Negros Island Region. Kasama po rin po ang Kalayaan Island Group. So magkakaroon dyan ng babog-subugsong ulan at hangin mula 30 hanggang 50 km bawat oras. Now si 93W naka-embed po sa isang aktibong monsoon trough. At ito po ay apektado po ang buong Luzon, kasama po ang Bicol at Eastern Visayas. Samantala dito sa may baba ng Palawan, meron pa rin na southwest monsoon nagbibigay ng on and off rainfall dito sa bahagi ito ng Western Pacific. Ang natitirang kaulapan ni Tropical Depression Kajiki, nandiyan na po sa may area po ng Thailand. At sa labas ng power, wala naman po tayo nakikita ang kasunod na low pressure. Meron dito isang tropical wave sa may south of Japan. At hindi naman po ito inaasahan na mag-develop for the next 2 days. Ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita niyo yung cloudless circulation nitong LPA93W. Nagsisimula pong dumami ang mga kaulapan. At mukhang lalabas na po ito ng PAR patungo sa bahagi ng Hainan at Northern Vietnam. At may konting habagat lang dito sa may Palawan. Nag-retreat na rin yung habagat. Biglang hina. But for the next 2 to 3 days, meron pa rin konting mahabagat dito sa may bahagi ng Palawan, Sulu Archipelago, Western Visayas, pati yung Occidental Mindoro. Ito yung zoom-in sound animation mula sa windy.com, yung Metsat. At nakita niyo marami pa rin mga thunderstorms na bubuo sa may iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kasama po ang Bicol. At dito rin po sa may Samar, Masbate. So, hirap. So, kapag tinignan nyo yung satellite, ang hirap makita kung saan po ang center nitong LPA. Kasalukuyan po, nandito na po siya. Kasalukuyan na andito na po siya. Nakita nyo. Yan ang center nitong LPA. Napakahina po. Dito ay tumatakbo patungong west-northwest sa general direction ng Hainan Island. Ito naman po yung bahagi ng habagat. Itong area na ito. Okay. Yan. At mukhang humihina na po siya. So far, more of localized thunderstorms ang nangyayari po sa ating bansa. Balik na sa dating tropical weather climate natin. Ito po yung last track ng
LPA 93W, dumaan po ito sa may Catanduanes nung nakakaang araw. At kanina ay dito po sa may Central Luzon, at ngayon nandito na po siya sa may West Philippine Sea. At sa microwave imagery ay mukhang wala pong nakikitang center point nitong si LPA 93W. Samantala, sa latest sa easterlywave.com, ito yung European Model Ensemble, at nakita ninyo, patuloy pa rin nagpapakita ang European Ensemble na posible maging depression or tropical storm ang low pressure area na si 93W, but mukhang hindi po nangyayari pero mukhang hindi nangyayari. Okay, so meron pa rin dito mga ibang mga pinapakitang ensemble, but ito po ay napakahina para maging realidad. Meron dito sa may south of Japan, patungo sa may Korean Peninsula, but hindi pa po ito inaasahan na magde-develop. Okay, at sa ating latest mula sa Google DeepMind, ito po yung mga tracks ng Google DeepMind. Ito po yung tracks ng Google DeepMind, pati na rin yung mga model nila, yung Weather Next ng Google, and ECMWF Ensemble. Yan po yung mga bilog-bilog na orange. Kapag ginalaw po natin ito for the next 24 to 48 hours, mukhang pinapalakas pa rin si LPA 93W habang dumadaan po sa Paracel Islands sa may South China Sea, labas ng PRR. And then ito po ay tatahak, same track ni Kajiki. Meanwhile, dito po sa ating lugar, pagdating ng last day ng Agosto hanggang first few days of September, mukhang meron ditong magde-develop sa may south of Japan, sa may North Philippine Sea, at hindi naman po ito inaasahan papuntang Pilipinas. So ito po ay patungo dyan sa may area po ng south of Japan. So yan po ang pinapakitang forecast sa unang araw ng September. Samantala, ito po yung 24-hour rainfall accumulation for the next 5 days mula sa windy, courtesy of the European model. At bukas sa Huwebes, inaasahan po ang 20 to 40 millimeters na ulan sa may Palawan at Western Visayas, Negros Island Region at Sulu Archipelago dahil po sa konting habagat. The rest ng ating kapuluan ay normal na po ang ating rainfall accumulation, mostly mga thunderstorms. And then sa Friday, nandiyan pa rin yung epekto ng habagat sa may Palawan at Occidental Mindoro, gayon din sa may area po ng Western Visayas at Negros Island Region, pati na rin sa may Sulu Archipelago. And then sa Sabado at sa Linggo, mga huling araw ito ng Agosto, ay mukhang meron ditong isang tropical wave or possible low pressure system ito. But sa dagat lamang po siya. Pagdating ng September 1 and 2, mukhang magbibigay po ng mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms sa Visayas at Bicol region. Now, sa wind forecast mula sa European model for the next 5 days, bukas Huwebes, yung LPA, nandyan pa rin sa may West Philippine Sea. At medyo mas malakas ang hangin dito sa may periphery niya, dito sa taas. Galing sa east yung hangin, at dito naman po sa mababa, galing sa southwest. So, it's a parang monsoon-like depression po itong system na ito, monsoon depression. Hindi po siya tropical depression in nature. So, sa Friday, labas na po siya ng PRR, at sa Sabado, ayan na po sa may south of Hainan, patungong Vietnam. So, mukhang may similarity sa track ni Kajiki. At pagdating po ng huling araw ng Agosto, wala na po, landfall na sa may Vietnam, itong si LPA93W. At sa September 1, meron ditong isang LPA mukhang mag-form sa may Philippine Sea. But hindi pa po natin sure if matutuloy yan, nasa 50% pa lang po ang probability niyan. So we will wait and see
galaw natin dito sa September 2 at September 3. Mukhang patungo dito sa may area po ng Southern Islands of Japan ang posibleng next tropical cyclone. So, wala naman po itong threat sa ating kapuluan. Sa wave forecast, ngayong araw na ito hanggang Webes ay mukhang may mga alon pa rin malaki dito up to 3 meters sa may West Philippine Sea. The rest, nasa 1 meter. Okay, dito po sa may East Philippine Sea at West Philippine Sea. West of Palawan lang, medyo malaki, up to 3 meters. Sa may Sulu Archipelago, pwede pa rin umabot ng 2 meters at mapanganib po sa mga maliit na sasakyang pangdagat. Pagdating ng Biyernes, Sabado at Linggo, lalo na sa unang araw ng September, mukhang magiging okay po ang alon dito sa may East at Central waters ng ating kapuluan. Okay? Sa may West Philippine Sea, dahil sa konting habagat, meron pa rin alon na pwedeng umabot po ng hanggang 2 meters ang wave heights. At sa ating National Weather Service Climate Prediction Center, Modern Julian Oscillation Forecast mula sa American Model, August 27 hanggang September 10. Manatili pong nasa may maritime continent hanggang dito sa may gitna nitong diagram ang wet phase ng Modern Julian Oscillation. Napakahina po, okay? Wala pong pinapakita ang paglakas niya. At nandyan lang po siya. Mukhang babalik dito sa may Indian Ocean area. Kaya pag nakita nyo itong ensemble mean nitong mga Modern Julian Oscillation models ng American Model, Modern Julian Oscillation forecast mula sa American Model ay halos wala. Okay? Sa darating pong September, anong araw ito? September 10, mga 8, 9, 10, mukhang meron ditong very light wet phase ng Modern Julian Oscillation sa ating bansa. Okay, samantala sa European model, itong MJO ay mukhang similar din sa American model for the next 5 to 20 days. Mukhang babalik po sa may Western Hemisphere and Africa or dito sa may Indian Ocean itong Modern Julian Oscillation. And sa MJO forecast mula sa Bureau of Meteorology ng Australia, ito po na yon ang pinapakita, mukhang babalik ulit dito sa may Western Africa for the next 1 month itong wet phase ng Modern Julian Oscillation. So napakahina. Okay? Ang kailangan kasi sa wet phase, dapat nandito yung mga lines ng MJO para lumakas talaga siya. Ang Pilipinas po ay nandito po yan sa area na ito. So halos wala masyadong grabing ulan. Okay? Kaya yung mga tropical cyclone formation ay limitado. Now, puntahan natin ang pinaka-latest sa tropical cyclone TC threat potential, pag-asa, for the next 1 to 2 weeks. Ang week 1, August 27 hanggang September 2. Nasa low to medium chance itong si 93W. Ito na po yan, palabas na ng ating Philippine Area Responsibility. Samantala dito sa may south of Japan, may low chance din ng isang tropical cyclone formation dito. Now, sa week 2, September 3 to September 9, low chance ng possibility na magkaroon dito ng another vortex or another cyclone sa may North Philippine Sea, east of Taiwan. At meron rin dito ang low to medium chance dito sa may Hainan Island. At sa latest Global Tropics Hazards Outlook ng NOAA, this is from the American model. So mapapansin niyo ang week 2 may pagkasimilar sa pag-asa, sa week 2 ng pag-asa dahil same ang source nila from the American model. More than 20% probability ng tropical cyclone formation. Samantala more than 60% or more than 65% na above average rainfall sa ating bansa dahil sa konting habagat at sa mga localized thunderstorms. Yung week 3 valid September 10 to September 16, which is highly uncertain.
ay mayroon pa rin more than 50% na above average rainfall sa Mahilagang Luzon at Taiwan. But sa tropical circle formation, mukhang wala naman po ang pinapakita. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest sa ating update. Medyo pabuti ang ating panahon, although may mga hapon-hapon, mga thunderstorms pa rin sa buong bahagi po ng ating bansa for the next 1 week. And babalik ulit tayo na yung darating pong Biyernes sa another update. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mr. Typhoon. Papaalam, mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.